Dates. Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning call! Morning, kids! Kaloya! Feel good morning! Let me say. Adlong Lunes! Pitsa 13 na sa bulan sa Nobyembre 2023. Sa oras no 7:26 ay kasama niyo na ang cool na Uncle Kaloyal mula Lunes hanggang Linggo. Uncle Dagos! Ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Siyempre, hindi nag-iisa ang inyong uncle dahil nandito ang inyong tita. Regali, may aga. Ang inyong tita Blana. Grabe, kagwapa, gid. Ang galing mo Eh, dahil, Uncle. Damo, gid sang apas ba? Kay, grabe, gid kang muse pa sang Bacoor City Strikers, pilbet.com na may hampang mamaya, no? Mamayang gabi. Ito na, Tita Tanya Chinita. Kita, tago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa inyo. Thank you, Call! Happy Monday sa lahat ng kabisyo. Naimbag na bigat ka na kayo, amin, mga Ilocano. Maray na aga sa inyo, nagabos, mga Bicolano, mga Magayon, mga maganda. Ganda. Magayon. Sa Iloilo. Maayong aga gali Ilonggo, sa inyo. maayong aga. Maayong aga, kamusta ka muda? Gagaragapok, kagaragamo ah. Hello sa Iloilo United Royals na natalo namin. Charot. Talo na sa laro ng basketball, taro pa sa laro ng pag-ibig. Labis na nasaktan ako. Pero eto na nga, Col, anong Mang Kanor, meron? may muntag Mang Kanor, ikaw Mang Kanor ha, senior ka na. Senior, pinili naman ako si Senior Aguila. Ayun na nga kasi ito na nga, pinaresto na ng NBI. Na naman? Hindi, inaresto na talaga itong 13 na members ng SBSI Anong or meron? Socorro Bayanihan Services Incorporated na pinangungunahan ni J. Renz Senior Aguila Kilario. No? Dahil nga merong kaso silang, nasampa na sila ng kasong qualified, siyam na kaso ng qualified trafficking in person, 8 bilang ng child abuse at 4 na bilang ng paglabag sa batas kaugnay sa child marriage. Kasi yung mga itong mga nag-witness nga na sinasabing 12 pa lang pinapakasal na nila, hindi magkakilala, yung mga ganon. Mga bata pinagtatrabaho nila na mabibigat, na imbes yung mga bata nag-aaral, hindi nagtatrabaho doon. Tsaka yung mga human trafficking na tinatawag. Kaya, ayun. Pero, sabi nga, Tits, kahit na inaresto na, naka-detain itong mga members ng SBSI, lalo na si Senior Aguila, lumipat daw ang kanyang espiritu sa iba. Na nandun Tumakas. yung espiritu nakatakas, lumipat daw. Gulit sana ulit. Lumipat. Gusto ko yan. Lumipat siya. Ayun na, may bago na daw silang Senior Aguila. Kasi yung espiritu ni Senior Aguila sumapi lumipat. sa iba So, parang, na membro. Oo, parang untouchable So, yung kahit- espiritu ni Senior Oo, Aguila. so kahit wala na Sa nakakulong, physical body. nakakulong ito si J. Renz Kilario or kilalang Senior Aguila, hindi na sila magwo-worry kasi mayroon pa rin mag-handle sa kanila doon sa Yes. kapihan. Kasi nandun ang Lumipat yung espiritu niya. ni Senior Physical, Aguila. Oo, physical lang yung nandun sa kulungan. Oo. Pero si Senior Aguila, yung spirit niya, Lumipat nandun, sa iba. lumipat. Oo. Ang galing! Gusto ko yan. Ang galing ng talent. Senior Aguila? Ako si Moises. Iba. Iba. Ayaw talaga. Ayaw, niluwa ng espiritu ng Senior Aguila si Mang Kanor eh. Hindi tinanggap. Matanda na kasi. Si Senior. Di yung Aguila. Uy, nasa 1,000 pesos na bago. Yung Aguila. Si Senior. Wow! Lumilipat din kaya yung espiritu niya Ng Senior? ng Aguila. Ay, baka. Nandadagit, no? Yung Aguila? Si Senior. Uy, matanda yan, pero matinik yan. Si Senior. Yung Aguila. Oh, endangered species.
ng Pilipinas. Yung agila? Si Senyor. Di ba, ito yung famous sa atin, yung monkey eating eagle. Ah, yung agila. Yung si Senyor. Makain ng unggoy ako yun, ha? Ay, di ko pwede kainin yung kauri ko. Na agila. Na unggoy. Oy, kasi, pero bagay ka kasi ang dami mong kuto eh. Para kang ano? Parang unggoy. Parang si Senyor. Senior naman talaga ako. Ikaw talaga, Mang Kanor. Eh, sige, dalhin na lang kita, Mang Kanor. Ikaw na magong leader. Senyor. As agila. Agila. Di mandadagit ng chicks yan. Parang si ano. Wala, ang dami na jogging. Pero Mang Kanor, gusto mo ba magtayo din ng religion? Parang si ano? Si... Kulto. Kulto. Parang si Senyor. At sa lahat ng mga sasapi sa akin, libre lahat. Libre lahat. Libre lahat ng Libre tumabi sa akin. Oy! Pila-pila lang, pila-pila. Pila-pila yung mga Senyor. Yung mga agila. Kailan? Hindi, yung mga unggoy daw. Meron pa ba yan sa Manila Zoo, Paul? Yung unggoy? Yung Senyor. Oo nga, pwede siya ilagay doon. Baka di siya makawala. Yung agila. Yung si Senyor. Uugod-ugod na. Si Senyor? Yung unggoy. Ay, nako. Yun yung kumakain ng kuto. Yung unggoy? Yung senior. Ew. Yummy. Yung... Sino? Yung unggoy? Kaya nako, mag-ingat po tayo kung ano mga True. grupo yung sasalihan at True sasapihan yan. natin, ha? Para hindi naman po tayo, kasi alam nyo naman po, gusto nating mamuhay ng peaceful sa mundong ibabaw. Kaya piliin talaga natin yung mga sasamahan po natin. Tama At yan. syempre, may mga iba kasi doon, nag-away-away na sila yung pamilya dahil sumapi doon. Alam mo yun? And at the end of the day, saan ka uuwi? Sa pamilya mo Sa pa rin family. naman. Pero ito nakaka-amaze yan, Tits. Bakit, Col? Hindi lang, 'di ba, nagkagulo na lahat ang sa SBSI. Nakapag-release pa sila ng Christmas ID station. Station ID? Oh, station ID nila. Oo, parinig Ang naman. nag-compose si Senior Aguila. Uy! Talented pala yan? Hindi lang. Talented pala yan, Col? Yung senior? Yung unggoy. Ako pala, writer na Senyor composer Aguila, pa, no? Matalino yan. Si Senyor? Oh, yung unggoy. Oo, syempre. Sabi nga, matalino man ang matching pa din. Yun lang. Yung unggoy. Yo, si Senyor. Senior Aguila. Senior Aguila. Hindi. Sige, pero eto nga, no? Pakinggan natin in a while. Try. Pero bago ang lahat, maraming salamat muna. Maraming salamat. Sa mga pumunta sa Operation Tulong natin last Saturday. Thank you. Mga nag-volunteer. Salamat po sa inyong tanan diha sa San Andres Complex. Sports Maraming Complex. Sa salamat. mga nakilala po naming taxi drivers dyan, maraming salamat. Ito. Dahil solid ka loyal kayo. Batiin mo naman. Ito na nga ang mga ka-loyal tits ng mga drivers natin. Si Uncle Tirso Fedelino. yun, Ayan, oh. Uncle Tirso, may muntag Uncle call Tirso, sa daghang Carlo salamat. John Taxi at ang hinahatid niyang pasahero na nakikinig, natutuwa sa atin every Natatawa morning. daw. Si Madam Mags Florida. Madam Mags, thank you mga ka-loyal ko Mags daw. Florida. Good morning po. At ng Salamat. Mandaluyong taxi na si Lloyd Eric Holiero. Lloyd Eric Holiero, call, kaloyal ka, mabuhay ka. Kaloyal. Eto ba ang kaloyal? Lagi nakikinig. Sino yan? Sabi ni John Mahari ng Zamboanga Family's Brand Sardines. Uy, kaloyal si yan. Joel Malikay. Oh, Naku, Grab Likay yun. driver yan. Daghang Likay salamat. is, iwas. Uy, Oh, likay kaloyal. talaga. Oh, likay. yan. Pag likay, uy, dito ako. Hello! Hello mo ako kay John Mahari. Salamat kayo sa iyong pagpamina. Daghang salamat. Kita-kits po mamayang alas Okay, 7 ng invite gabi them. sa Strike Gym. Libre lang po manood. Basta nakablo ka, free entrance ka sa Bacoor City Strikers Philbet.com versus Batangas City Embassy Chill. Finals, game 1 na tayo for South Division. Ako, pag naka-blue ka, akin ka! Andyan po si Tita Tanya Chinita as in 6 p.m. pa lang andyan ako. Punta na kayo, Strike Good Gym, luck, libre ha? lang sa Bacoor. Good luck, Hello good luck. kay Commissioner Kenneth Doremdes at
team owner ng Bacoor City Strikers, Mayor Strike B. Revilla and Ma'am Shay Revilla, and Boss Dennis Abelli and Ma'am Liza Blanco. Ay, Ma'am Lai, my Morning! boss Dance, Mayor Strike, good morning sa inyong tanan niya. At lahat, batiin ko lang yung mga players ng Strikers, brother. Good luck sa inyo. My good brother, James Quigute. The step back 3 points that I taught you, okay? Siyempre. Dedicate that, Go, okay? James! Just shoot it, man. James, Can do it. Kalas Kwekotay, and John Normal, and all the strikers, siyempre. Yan, maraming salamat mga drivers para sa palengke. May butag. Ano yan na, paminaw na to ang Christmas Station ID. Ayan na! Oh. Sige, I wanna hear. Kasi 42 days na lang, Tita Tanya. Pasko. Pasko na. Kaya pakinggan natin itong, ang title nito, Sinag ng Pasko. I wanna hear. Oh, gusto mo pakinggan? Yes, let's go. Pakinggan natin, ha? Pakinggan nyo lang. Hindi naman natin sinasabing, parang hindi mo maisip, eh. Talaga gawa ni Senior Aguila yan, Sinag ng Pasko. Oh, di ba, intro pa lang. Ganda. May bells. Oh, yan, tinawagan ka natin sa, susunduin ka na daw. Papunta Kabiyan. Ito na. Pakinggan natin, ha, mga kaloyal. Tuman man sa alon, sa dulo tayo'y aahon. Fairness. Kung saan malakas ang ulan, mas nabigyan kahulugan. Oh, di ba? Oh, ito pa. Winner. Na ang Pasko'y puno ng pagmamahalan. Bawat puso ay nagtutulungan. Bigyan ng lakas ang aming landas, ngayon at hanggang wakas. Oh, di ba? Hawak kamay tayo, saan man sa mundo. Panahon may magbago, ikaw ang Goosebumps ako. malakas man ang bagyo, di tayo susuko. Dahil alam naman natin, ikaw ang sinag ng Pasko. Ikaw ang Oh, di ba? Ikaw ang sinag ng ng record. Pasko. Ikaw. Ikaw ang Ako nagkumpos yan, sinag ng Pasko. Ikaw ang sinag ng Pasko. ano man Di ba? In fairness. ang ating daan. Woo! Namamas ko po! Sa ating maiiwan. Wow! 42 days! Pasko na. Merry Christmas! Alay muli na namang kikislang. Mga gabi ay magliliwanag. Wow! Binigyan Ganda. ng lakas ang aming landas, Di ba? ngayon at hanggang wakas. Hawak kamay tayo, saan man sa mundo. Panahon may magbago, ikaw at ako. Yan ang sinag ng Pasko Manang ni Senior Aguila. Di tayo Maraming salamat na po ang 90.7 Love Radio! Feel good morning! sinag ng Pasko. Song was brought